ko sa inyo ang aking unboxing ng aking laptop! So sa wakas guys, nakabili na ako ng laptop na brand new. Wow! PAGPUPUYAT, KATAS na aking online. KATAS. Salamat talaga guys sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin at sa mga suki ko sa Facebook ko. So thank you po sa inyo. So today's video, papakita ko po sa inyo ang aking color pink na laptop. Unboxing ko po, ASUS. Pinili ko po itong ASUS na maliit kasi gusto ko malagay ko sa bag ko. Kasi pag umaalis ako, ganon. So, I'm happy to have this. Thank you sa aking supplier na sobrang legit at very smart. Lahat, ang dami kong freebie sa kanya. So, thank you. I love you so much. I love you so much. So, ito yun guys. Bibubok. Until inside is ASUS. Guess what? My favorite color is pink. Oh, di ba? So, tang tadadang tadang tadu. Guys, sobrang matagal ko talagang pinangarap pagkaroon ako ng brand new laptop. Kasi meron akong laptop sa Pinas, pero second hand yun. Tapos meron din akong touchscreen doon. Pero nandun na kasi nakauwi. Kasi akala ko makauwi ako nung last ko dito. Ay, hindi pa pala kasi may COVID nga. So, stay in Taiwan. So guys, papakita ko sa inyo ngayon ang bago kong laptop. Brand new. So, ito siya guys. Pinili ko siya na ganito. Kasi maliit siya. Di ba? So, kasyang-kasya siya sa bag ko. So, ito yung talagang gusto ko, color pink. Wala akong nakita sa ano. So, doon lang sa kanya. So, hinanapan talaga niya ako guys. Hinapan ko nun ng aking best friend in Taiwan before. Pero nandun na siya sa Pinas. Nag-for good na siya. So, happy to have this. Tadaan! So guys, sobrang saya kasi katas ng aking PAGPUPUYAT. Pangarap ko talaga magkaroon ng brand new. Sabi sa akin, bigyan ako pero hanggang salita lang niya pala. So ayun guys, ang ganda. Ito yung power niya. So titingnan natin guys. Kasi bago pa siya, wala pa siyang app sa loob. So ayun, yung makikita niyo sa loob guys, meron siyang charger, of course, charger. Charger. Tapos, ayan na siya guys. Nag-open na siya. Ang ganda niya guys kasi magkasya siya sa bag ko. Diba? Kaya sana ko. Tapos, ang ganda niya kasi ang tagal niyang malubat. Promise. Almost 1 week na. Hindi pa lubat. Ay, saya. Iba talaga pag brand new. Iba talaga pag brand new guys. So, pwede mo siyang gamitin guys kahit nakadata ka lang. Connect mo lang siya yung ano mo, yung tawag niyan, yung ASUS mo sa yung cellphone, hotspot cellphone. So wala pa siyang ano guys, wala pa siyang mga apps dito kasi bago pa nga to siya. So lalagyan ko to ng mga apps, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng apps at paano din siya gawin kasi marami din nagtatanong sa akin nun, okay? Tapos binigyan niya rin ako ng ano pa yung binigyan niya sa akin? Wait lang. Kasi sobrang dami, grabe guys. Gift daw niya sa akin. At alam niyo ba, ang binigay niya rin sa akin na free na bag ay color pink. Spoiled brat. Pink siya guys. So, ayun. So, ang cute niya guys kasi ang ganda ng ano niya, tila niya. Ang ganda ng tila niya. Mas maganda pa doon yung laptop ko kaysa sekretary. Wait lang guys. Ayan. So yan yung binigay niya sa akin guys. Ito siya. Free lang ito sa akin kasi sabi niya sa akin. Matagal, alam niya kasi na matagal ko na rin ito pinapangarap. Ayan. So meron na tayong bag for my laptop. So yan siya guys. Tapos may binigay din siya sa akin na ito. Siyempre pag masaki sa mouse. Ayun, sa mouse. Ito siya sa mouse. Ilalagay mo siya. Ano? So, diba? Ang cute. Sobrang ganda, guys. So, ilalagay ko siya dito. Nandito yung mga listahan ko. So, dito ko lang siya ilagay. Pwede rin siya, guys. So, maganda talaga siya pag maliit lang. And then, meron akong cord na binigay niya. Cord para sa pag-connect mo ng mga photos, mga videos, ganon. Cellphone to laptop. So, free niya po ito sa akin.
So, di ba? Ang ganda. Tapos, meron din siyang bigay sa akin na memory card. 6 gig. Magkano to? 16 gig. So, okay na yun. 16 gig. Free lang naman eh. Tsaka, freebies lang din naman niya sa akin. Thank you. I love you, Inday. Matagal ko ng friend yun. Kaya, sabi ko sa kanya, hanapan mo naman ako ng mura at maganda. O, di ba? Maganda yung mura na, maganda pa. Maganda pa. Talented pa. Mga ganun ba? Tapos, ayan guys, yung nakuha ko. And then, yes. Ang headset na color pink. Ay, spoiled brats. Tang, tadang, tadang. Paano to? Oh, wow. Char. Oh, diba? So, mayroon na akong, ano to? Cat! Pussycat! Pussycat! So, mayroon akong pussycat na headset. Pero may binigay pa siya sa akin headset. So, tingnan natin kung anong color. Kasi sabi niya sa akin, bibigyan niya ako ng headset rin. Kasi yun, ayun. Hindi ko pa ito nabuksan eh. So, ito yung bigay niya sa akin, headset. Oh, wow. Thank you. Open tang, tadadang, tadang. Hindi ko pa alam ang anong kulay ito. Basta sabi ko, basta color pink. Oh. Ay, color blue. Ang daya. Bakit blue? Pink yung sabi ko eh. Pero okay na rin. Bigay lang naman eh. Freebies lang din naman eh. Freebies color pink, blue. Kung nandito. Customize ko na lang kaya. Wow! So cute! Wait lang guys ha. Ay gosh. Ano to, Daisy? Oh wow! Meron na akong thank you so much! Talaga, sobrang saya. Ano ba yan? This is my first laptop brand new ever for how many years stay in Taiwan. Ay gosh. Pwede na pala ako mag-DJ nito. Akin ka na lang. Baka copyright tayo. So, ayun guys. Ito siya. Alang ganda niya. Parang siyang helicopter. Nasa helicopter. Gosh. So, ayun guys. Yung unboxing ko. Tapos, binigyan niya rin. Sabi niya sa akin para daw mayroon daw akong gamitin sa pag-vlog. Pero hindi niya alam na marami naman akong talagang stand. Binigyan niya rin ako ng stand. Tang, tadang, tadang. Ayun. Mayroon na akong stand. So, ang swerte ko ngayong taon na to guys kasi ang dami talagang mga freebies or ang dami talagang mga wishlist ko na sinulat ko last year and this year's, and I hope na sana makuha ko to lahat ng mga wishlist ko dito na sana matupad ko yun. Just so ito guys, yan yung mga nakasulat na wishlist ko at unti-unti na siya nakukuha ko. Kailangan ko pangarap ko magkaroon ako ng camera. Ayun, nakakuha na ako ng camera, di ba? So, tapos brand new cellphone, wala pa. Sikanhan lang mayroon. And then, brand new laptop. Wish ko lang magkaroon ako ng cellphone na brand new soon. So, pag-igihan ko pa at magtrabaho pa ako ng maigi para makuha ko yun lahat, guys. So, ayan. Thank you so much sa freebies mo, Inday, sa cord, sa memory, sa headset, at sa stand, and sa lahat ng mga giveaways mo. Oh my gosh. Alam nyo, guys, ang kalat na ng kwarto ko. Promise. Pero okay lang yan. Tang, tadadang. Thank you so much sa nag-print nito. Thank you. Laki naman ang mukha ko dito. Ano ba to? 110. Ayan guys, thank you. Sana magustuhan nyo yung unboxing ko ng color pink. Sa mga gusto pang order sa akin, available po brand new laptop ASUS. Pwede sa mga anak nyo guys. If you have children in Philippines, pwede siya guys. Pwede kayong umorder sa akin. Sobrang ganda niya kasi pwede lang nilang ilagay sa kanilang bag. 11-inch po ang size nito. Kung may ballpen kayo, tingnan nyo na lang sa ballpen nyo. Kasi, sukat natin. Kasi iba pa rin talaga yung sukat. I thank you, Inday, sa aking cute na headset. Pero ang sabi mo sa akin, bigay mo sa akin pink. Pero okay na rin yung blue. Siguro wala na kayo mahanap ng pink. Thank you. So, ito na lang. Si Pussycat. Ayan. So, thank you so much sa aking mini laptop.
11" po ang size. Unboxing ko po at masaya po ako for my first laptop brand new. Hindi naman siya ganun. Bibilhan ko pa ito ng casing kasi ayaw ko madumihan. Maingat kasi ako sa gamit. Lalo pa, pinaghirapan ko. So, ayun guys. So, sana magustuhan nyo. At kung gusto nyo kumuha nito, bumili sa akin nito, mayroon din po ako. Mayroon din liaway pero pinipili. Pero ayoko ng stress. Cash on delivery lang. So, if you want, order na. Check my channel for unboxing and review. And don't forget to subscribe my channel. And click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga gusto nyo unboxing review ng aking mga paninda sa Facebook. At dito ko i-upload mga lifestyle, travel, lahat yan i-upload ko po dito. So, sana abangan nyo at sana panoorin nyo. Kahit hindi nyo titingnan, panoorin nyo lang. Share nyo na rin sa mga friends nyo na gusto bumili sa online para may idea sa mga items na bibilihin sa online. Iba pa rin talaga. Iba pa rin talaga personal. So, thank you sa aking headset, sa aking memory, sa aking stand, at sa aking laptop, and also sa aking cord. O, diba? Ang saya-saya. At sa aking bag na color pink, and of course, sa aking mousepad, and sa aking, saan na yung, meron pa akong mouse eh. And sa aking mouse. Ayan, sa aking mouse. So, thank you so much. Inday Garutay. Lagay ko na siya ng profile ko. Kasi wala pa siyang profile. Thank you! At saka sa aking memory card reader. So, pwede siya sa camera pag magbablog ako or di ba mayroon akong camera. So, ito yung memory card or card reader, ilagay mo doon sa camera, tapos pwede mo siya i-insert dito. Thank you dito, Inday. I love you so much. Yan, ilagay mo siya para mariread. Tapos ilalagay niyo siya sa inyong laptop. So, ayan, free niya sa akin. And then, ito naman, USB para sa mga pictures nyo from, tapos ilipat nyo siya. So, ito yung magagamit. So, pwede kayong bumili rin dito sa akin, guys. Ang ganda niya, guys. Ayan siya, oh. So, pwede siya sa camera, pwede rin siya sa laptop. Diba? So, natin ang braso ko. So, ayan guys, memory card reader. Ayan. So, dito nyo ilagay yung memory nyo. Ayan. May memory na siyang free. O, diba? Simple brats lang. So, thank you so much. So, dito vlog na very supportive talaga yung mga supplier ko. Magaganda! Thank you so much for this memory card reader. 2-in-1. Thank you.